Okay, so ang topic natin ngayon for this video discussion, perspectives ng community. So, alamin natin kung ano yung social science and institutional perspectives ng community. Dito muna tayo kay social science perspective. Under nun, meron tayong anthropological, sociological, and political perspective. Underneath anthropological perspective, meron daw na age or period ang ating community. Ang unang age or ang unang period ay yung Paleolithic Age o ang tinatawag din na Old Stone Age, na kung saan yung mga tao 2.5 million years ago, hunter-gatherers ang taguri sa kanila, kumbaga. Yung mga tao nung panahon na yon, 2.5 million years ago, ay yung mga gamit nila sa buhay nila or yung sa paghahanap buhay nila, gawa lang daw yun sa mga bato or yung sa mga materyales na natatagpuan nila. Kumbaga, inuukit, hinuhulma, pinapanday, yun. Paleolithic Age yun. And then around 1.6 million years ago, nagsimula nang ma-improve yung tools nila. Yung construction ng tools, yung symmetrical or yung symmetry ng tools nila, meron na. And then, dun pa lang, kahit sabihin natin na Old Stone Age pa lang yung time na yun, meron na agad silang communal behavior. Ano yung communal behavior nila? Meron na agad silang hunting and foraging. So, yan, yung hunting, yung paghahanap ng mga animals na pwede nilang kainin, di ba? Next one, Mesolithic Age or Middle Stone Age. That time, horticultural na yung source of living nila. Dito, yung mga tao that time, nagko-cultivate na sila ng sources ng food nila. Andyan yung nagtatanim na sila ng halaman or ng crops na pwede nilang kainin. Tapos, unlike dito kasi kay Paleolithic Age, dito kasi kay Mesolithic Age, hindi na masyadong nomadic or kumbaga hindi na sila masyadong NPA, no permanent address si Mesolithic. Kay Paleolithic kasi talagang masasabi mo na NPA sila. Kaya ang communal behavior talaga nila dyan, hunting. Di ba? Pag nag-hunt ka, hindi talaga pa pwede na nag-i-stay ka lang sa isang lugar. Kasi paano ka makakapag-hunt maigi ng food mo, ng animals na pwede mo kainin kung nasa isang lugar ka lang. So, talagang NPA. Pero kay Mesolithic, dahil nga ikaw ay nagtatanim na ng crops na pwede mong makain, hindi na sila ganun ka-nomadic. And then, dyan na nga nag-start yung communal nila na settlement. Kasi nagtatanim na yun, kung lilipat-lipat ka, paano yung pananim mo? Sino magbabantay? So, ganun si Mesolithic. Next one, Neolithic Age or Agrarian. Herding was added to agriculture as their main sources of food. So, dito, kay Neolithic, hindi lang yung pagtatanim yung na-improve. Nagkaroon na rin sila ng herding or yung pagpapastol. Nagpapastol na sila ng animals. Yan, yung pagpapastol ng baka, ng kalabaw, ng tupa, ng kambing. Basta anything na may, yung mga animals na pinapastol. And then, nag-evolve na culturally yung mga tao during Neolithic Age. Kasi, dito sa Neolithic Age, ito na yung tinatawag natin na yung birth ng civilizations. Yung nagkakaroon na ng sibilisadong pamumuhay. Yun na nga yung pinakaunang civilizations natin. Meron tayo sa Mesopotamia, Egypt, China, and Indus Valley. Ito yung mga period during anthropological perspective. Okay, for a while. Next, sociological perspective. Meron tayong social stratification, social class, social mobility, religion, sexuality, and deviance. So, unahin natin si social.
stratification. So, pag sinabi natin social stratification, ito yung categorization ng tao na kung saan nakabase siya sa work, yung trabaho, yung wealth, yung kayamanan, yung wage, yung kinikita nila. Kaya ang social stratification nun ay meron tayong lower class, middle class, and upper class. So, yan, yung mga lower, middle, upper. Nakabase yan sa, yung work, wealth, or wage nila. Okay? Tapos, social class. So, direct result of classifying people in accordance to material wealth, social value, or other traits, determined based on a specified set of observable and quantifiable characteristics relative to a set benchmark. So, itong si social class naman, ito na talaga yung pagka-classify mo. Yung pagka-classify mo ng tao. Na, ayan, meron ka nga social stratification na lower class, middle, and upper class. Kapag nag-classify ka na, yun na talaga yung tinatawag natin na social class. Halimbawa, naglagay ka na ng tao, i-classify mo na, meron kang set of people, ka-classify mo na sa social stratification, nalagay mo sino yung lower class, sino yung middle, sino yung nasa upper. Kung saan sila nakalagay, yun yung social class nila. Okay? So, social stratification, lower, middle, upper. Pero kapag nag-classify ka na at nilagay mo na talaga sila sa ganung class, yun na talaga yung masasabi mo na social class nila. Okay? Next, social mobility. So, social mobility, study of how individuals or groups move across classifications and stratifications. Mobility in this regard, transition of subjects in various social identities within a determined structure. So, in short, pag sinabi natin social mobility, ito yung pag-move ng individuals from one class to another or from one stratification to another. So, from middle class, na-move siya into upper class, or from upper class, na-move siya from middle class, or from lower class, na-move siya into upper class. So, ganun si social mobility. Kumbaga, yung pagpapalit or yung pagta-transfer, yung pagta-transition, yung paggalaw ng classification nila. Yun ang social mobility. Next one, religion. So, classified by using core religious beliefs and practices as an identifiable social characteristics. So, sa sociological perspective, hindi maalis yung religion. Kasi kasi kung bibigyan kasi natin ng term or meaning ang sociology, branch of social science siya, na kung saan ina-analyze yung history, yung evolution, yung structure, and functions of society. So, kasama doon sa pinag-aaralan ng sociology ay yung religion. Okay? So, sa isang community, meron silang pinaniniwalaan na religious belief. Iba-iba man, pero, part na siya ng society. Na kung saan yung mga tao na nandoon sa loob ng society, meron silang kanya-kanyang religion. Kaya nga sa sociology, ang religion, nire-recognize siya as bilang pinaka-primary influences na nagko-contribute dun sa individual identity, sa social norms, and then one of the factors to be studied sa community. Okay? Kapag kasi sinabi natin individual identity, di ba, yung kung ano yung pinaniniwalaan mo, yun yung pinapakita mong identity on the outside. Tapos, kung ano yung pinaniniwalaan mo na religion, yun yung nagiging basehan ba ng norms mo or ng mga dapat at hindi mo dapat gawin. Next, sexuality. So, one of the topics that identify people in groups through their sexual norms, orientation, interest, and behavior. So, pag sinabi natin sexuality,
yan, yung pag-classify mo ng people, ng groups, according sa sexual norms nila, ano yung orientation nila, ano yung interest, ano yung behavior nila. Okay? Tapos, kasama din dyan yung deviance sa sociological perspective. In sociology, pag sinabi natin deviance, rooted siya on the interaction of society. So, masasabi mo na deviant yung act na yon kapag against siya sa kung ano yung nakatalagang rule or yung ano yung nakatalagang norm sa society. Halimbawa, ang nakatalagang rule or nakatalagang norm sa society na yon ay talagang yung pagmamano. Okay? Yung talagang kahit sino man na elder or mas nakakataas sa'yo ay kailangan mong manuhan. So, kapag hindi ka nagmano, deviant yun. Matatawag mo yung kilos mo bilang deviant. So, kabilang siya sa deviance. Kasi, nag-against ka sa kung ano yung nakatalaga or kung ano yung standard norm sa society mo. Next, political perspective. So, pag sinabi natin political perspective, meron tayong polis na tinatawag or ayan ay Greek word ng politics kasi yan eh. So, pag sinabi natin polis, city, state, composed of various classes, each performing roles and functions in pursuit of communal goals. So, yan yung sabi ni Plato. Yun daw yung polis. So, polis, so isa siyang city or isa siyang state na kung saan meron ngang different classes ng people na kung saan meron talaga silang pine-perform na rules and function para doon ma-reach nila kung ano man yung goals or communal goals ng society nila. Next, Aristotle. Emphasize the role of political institutions in maintaining and sustaining order within a community. So, ang sabi ni Aristotle, mahalaga na magkaroon ng political institution sa isang community kasi yung political institution na yun or kung in short, yung term natin ay government, sila yung makakatulong para ma-maintain, para ma-sustain yung kaayusan, yung harmony sa loob ng community. So, kumbaga, sila yung magpapatupad ng or mag-i-implement ng yan, kung paano ayusin yung community. So, kay political perspective, meron tayong nation, state. Unahin muna natin si nation. So, pag sinabi natin nation, composed of individuals that share a common background such as language, history, or religion. So, nation, matatawag mo na nation ang isang lugar basta yung lugar na yun ay composed nga siya ng individuals na nagsishare or meron silang common background. Ano yung common background nila? Yun, meron silang common language, meron silang common history, meron silang common religion. Okay, so may common language sila. So ito, kunwari, Pilipinas. Matatawag mo siyang nation dahil iba-iba man yung tao, pero may common language sila eh. Tapos, may common history tayo na ito yung pinaniniwalaan natin. Meron tayong common religion na ito rin yung pinaniniwalaan natin. Pag sinabi naman state, political entity that has the four characteristics. Ano yung four characteristics na yun? Yun yung population, yun yung territory, yun yung sovereignty, and government. So, ang isang lugar, pwede mo siyang tawagin na nation, pero hindi mo siya ang isang lugar, pwede mo siyang tawaging nation kahit hindi mo siya tawaging state. Okay? Kumbaga, kunwari, Pilipinas, pwede mo siyang tawaging nation, pero pwedeng hindi mo rin siyang tawaging state. Kasi, nation, yan, meron tayong people na meron ng common background, pero kung yung isang lugar, wala silang government. Kulang sila nung 4 na karakteristik. Meron nga silang population, meron nga silang territory, meron nga silang sovereignty, pero wala silang government. Hindi sila matatawag na estado.
So kung tayo ang Pilipinas, kung wala tayong government, hindi tayo estado. Pero dahil kompleto tayo, ayan, meron tayong population, meron tayong inaangkin talaga na territory, at meron tayong sovereignty and government, matatawag na tayo yung state. Okay, so population na yan. Nagsishare yung mga tao sa isang geographical space. Territory, nasa iisang nasa isang system o political system or ruler, di ba? Sovereignty, meron tayong kakayanan for self-governance and rule. Then government, meron ngang namumuno. Meron ngang nag-administer sa loob ng lugar or sa loob ng lugar natin, sa loob ng bansa natin. Kaya ang Pilipinas, nation and state siya. Kasi yun, meron tao na merong common background na sinishare, language, history, and religion. Meron tayong 4 characteristics para tawagin ding state. Kaya nation and state ang Pilipinas. Okay? Next, pag nation-state, yan yung combine. Pag pinagsama mo na siya. When both nation and state come together to form a unified body that has all 4 aforementioned characteristics bound by a common identification of culture, language, and history. So, ito na yan, si Philippines. Yan. Nation-state na siya. Okay? So, ulitin ko lang. So, yung isang lugar, pwedeng maging nasyon siya, pero pwedeng hindi rin siya maging state. Basta magiging state lang ang isang nasyon kapag kumpleto yung 4 characteristics niya. Yun nga, yung population, territory, sovereignty, and government. Next. Institutional perspective. So, pangalawang perspective na to. So, under ni institutional, government, economic, religious, educational, and family institutions. So, ano nga ba pag sinabi nating institutions? Institutions are grand social structures that are made up by individuals which when viewed as a whole exhibit patterns of behavior that create conventions and norms in our societies. So, pag sinabi nating institutions, ito ay pinorm or ginawa ng individuals na kung saan meron na sinusunod na convention na merong sinusunod na norms ang society. Kaya yung institution, meron siyang set patterns ng behavior na kung saan ito yung nagre-restrict, ito yung nagsasabi nung kung ano yung mga dapat at hindi mo dapat gawin. Okay? Kaya yan, yung social institution itself, developing network of systems and functions siya. Okay, meron tayong government institution. Pag sinabi natin government institution, meron tayong tinatawag na social contract. Ang social contract, agreement between a master and a subordinate under prescribed rules of conduct and rights. So, kung meron mga agreement, yan, si master and yung subordinate, social contract na yung maituturing. Okay? So, ayan, kung merong agreement between people and yung mismong namumuno sa environment na yon para dun sa rules ng conduct and rights, social contract yon. Kasi meron ng agreement eh. Next, kung person is then considered under a state of anarchy until he or she gains a grounded understanding of reality through reasoning and self-interest. Ano nga ba yung anarchy? So, anarchy yun nga yung merong namumuno, tapos kung ano man yung sabihin ng namumuno, yun yung susundin ng lahat ng tao. Walang pwedeng kumontra. Kung sa tingin mo may point of view ka, walang say-say yun. Kasi nasa anarchy level ng government. So, kung ano man yung say mo sa kung ano man yung pamumuno ng taong yun, walang bearing sa governance niya. Unless magkaroon ka ng reasoning and self-interest. Malalayo ka na doon. Okay? Government is born from the social agreement among the governed in the virtue of compliance and reinforcement. The state gains legitimacy through its processes.
So, sa government institution, meron tayong compliance and reinforcement. Kung ano man yung rules and regulations or yung mga laws sa isang environment, yun yung compliance and reinforcement na kailangan magawa ng government. So, kailangan ma-assure nila na yung mga tao kino-comply yung mga pinag-uutos. Kaya nga, ang government institution guided siya ng laws and constitutions. Yan na yung policies and laws. Economic institutions. So, pag sinabi natin economic institution, meron tayong two major branches ng economy. Yun nga yung microeconomics and macroeconomics. So, ito yung maliliit lang. Concern about the behavior of individual actors and their patterns of consumption. Macro, ito yung malakihan or yung collective actions corresponding to the whole. Next, scarcity and surplus. So, pag scarcity, ayan yung shortage ng sources natin. Pag surplus, ito yung sobrang sources natin. Okay? Market forces, alam naman natin pag sinabi natin economy, basta yung market nun, motivated by the idea of profit. Profit, kita. So, yan. Ganun si economy. Ganun yung market. Talagang motivated sila. Para magstay ka sa market na yun, kailangan mataas yung kita mo. Kasi kapag bumaba yung kita mo, mabagsak ka. Maaalis ka sa market. Matatanggal ka sa business line. Religious institutions. So, sinasabi natin na ang religious institution, dyan makikita yung communal experience. Okay? So, ayan. As one society, we follow codes of conduct that are intertwined with our core belief system. Then, religious institutions are here to be constant reminder that values and mores are grounded on spirituality. So, kung ano man yung religious belief or belief system ng isang community or ng isang society, talaga nakaka-apekto yun sa values and mores na pinapalaganap nila sa society nila. Okay? So, kung ano man yung belief na yon, kung ang pinaniniwalaan nila sa religion nila ay ganito, makaka-apekto yun sa values nila na meron din sa society. Educational institution. So, basic education paves the way for individuals to be functional in our society. Generally, the task of the school system is to arm us with the needed skills and knowledge in relation with the demand of our environment. So, educational institutions, hindi yan mawawala sa kahit anumang society. Kahit sabihin mo ng society ay malayo sa kabihasnan niya, kahit sabihin mong bundok yan, meron silang education. Yun nga lang, hindi sila systematize. Kasi, di ba, usually kung mga nasa bundok, ang education nila ay yan, yung mga nagvo-volunteer lang. Pero at least, meron silang matatawag na education. So, kung ano man yung school system na yun, kailangan yun para yung individuals na nasa loob ng society ay at the end, ang magiging byproduct ay makakatulong sila sa environment. Okay, paano mapapa-improve yung environment? Family institution. So, family, ayan, building blocks of our society. Kasi kung wala naman yung family, hindi magkakaroon ng society. So, kaya mahalaga yung family institution sa pagpapanatili ng society natin. Lastly, civil society perspective. So, ano nga ba si civil society? Broadly understood as the combination of organizations, establishment, and individuals that operate outside the influence of the governmental institution. So, ito ay yung mga organizations or establishment na tinayo, pero hindi sila na-influence ng government or hindi sila under control ng government natin. Usually, pag sinabi natin civil society, lalo na dito sa Pilipinas, ano siya, all about the spirit of community service.
Yan yung participation and yung pagbo-volunteer natin or yung act of volunteerism. Okay? Kaya ang civil society natin, meron tayong NGO or non-government organizations. Ang characteristic ng NGO ay dapat organized sila, voluntary and needs-oriented. So, si NGO, structured and have a clear distinction of roles among their members. Meron silang set of rules, organized, standards, and norms na siniset para dun sa societal community or groups. Tapos, kaya merong NGO kasi meron silang gustong i-contribute sa environment. Ayun, kaya nga needs-oriented eh. Tinatap nila kung ano man yung pangangailangan ng community or ng isang society. Yun siya. Tapos, NGO tend to reinforce the role of government by enhancing initiatives that are put in place. So, si NGO, kung ano man yung gusto ni government, kung ano yung gusto ni government para sa community, yun yung parang gusto rin ni NGO na mangyari. Kumbaga, sinusupport nila kung ano man yung gusto ni government natin na mangyari sa community. Yun nga lang, hindi sila directly controlled by the government. Pero, sinusuportahan nila kung ano yung gusto ng government. Kung gusto ng government ay magkaroon ng mga programs na like, for example, para sa mga bata, feeding program, educational assistance, yun yung itatap ni NGO. Magkakaroon sila na ng mga fundraising, ng scholarships, para sa community. Kaya needs-oriented sila. Next, social moves, or social movements rather. Pag NGO, more formal sila. Pero si social movements, mas informal sila kasi ito yung mga gatherings, flash gatherings and rallies. Ang social movements kasi nag-exist sila for a sole purpose or issue na gusto nilang ma-settle, na gusto nilang ma-fizzle out para ma-attain nila yon. So, usually si social movements, ang characteristics niyan, yun nga, informal, issue-based, and progressive. Kung ano man yung issue sa loob ng society at against yung mga tao doon, magkakaroon sila ng social movements. Pwede sila mag-rally. Halimbawa, sa isang community, nagtaas ng bilihin. Pero yung sahod, wala. Ganun pa rin. Hindi pa rin nagbabago. So, pwede magkaroon ng social movements. Tapos, ang itatap nila na issue ay yung pagtaas ng bilihin. Kapag okay na yan, na settle na yung pagtaas ng bilihin, naging back to normal na, mawawala na yung social movement na yun. Mawawala na yung mga nagrarally, mawawala na yung mga flash gatherings. Kumbaga, madi-dissolve na rin once na naging okay na yung issue. Interest groups. Civil society groups that exist primarily to push for policy agendas and nothing more. So, interest groups may be composed of multiple civil society groups that share a common agenda. So, byproduct si interest groups. So, interconnections across societal actors. So, in short, si interest groups, composed siya ng iba't ibang civil society groups na meron ngang common agenda. So, kumbaga, iba-ibang civil society, pero pag pinagsama-sama mo, iisa lang yung agenda nila. Same lang sila ng interest. Kaya, interest groups ang tawag sa kanila. So, ayun. So, that's the end of our discussion. So, that's the end ng perspective ng community. So, natakal natin yung social science perspective, institutional perspective, and itong civil perspective. Okay. So, I do hope meron tayong natutunan. At least, kahit isang bagay lang na tumatak sa isip natin. Okay na siya. Basta meron tayong natutunan. So, ayan. Thank you for listening.
So, see you on our next video discussion. So, God bless us all. Thank you and have a nice day.